Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitahan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon.
episode of Business Unusual. Let's talk numbers and financial management amid this economic state with ABNC partnership firm owner, Mr. Marco Nang. Meron bang specific challenges or impact yung COVID, yung pandemic sa inyo, sa inyong business? Some of the businesses that we handled needed to be closed. It really killed the livelihoods of a lot of my business clients here. Of course, businesses such as funerals and crematoriums are earning a lot right now. Yeah. And it's a negative one to hear, but it's a positive side on their part. What's the new normal way to eat out? Join us at Laos Group Boulevard to find out as we feature Dentros, Pancake House, and the Coffee Bean and Tea Leaf on Biz Labs. Meet a group of young cousins in Pampanga who started their own small businesses during the quarantine. Let's get down to business this Wednesday, 8 p.m. Tune in to CLTV 36 or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on CLTV 36. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita, Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik, Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. piliin, Piliin. Piliin ang katotohanan. Sa katang mati agad eh. Matita naman nga. Makanda. Photographer ko. Yang ninong tao, ibisurang susulan. Tako kari darang beng ini ya, luto lang ano. Sige ako pa. Pag-tricycle driver ko pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa mo. Kaibigan, malapit na naman ang halalan. Rehistrado ka na ba? Magparehistro ka na para makaboto sa darating na 2022 national and local elections. Sino-sino ang mga maaaring magparehistro? Kailangan ikaw ay 18 years old pataas bago ang May 9, 2022. Residente ng Pilipinas ng higit 1 taon. Residente ng 6 na buwan sa lugar kung saan nais bumoto. At hindi inalisan ng karapatang bumoto ng batas. Paano naman ang proseso ng pagpaparehistro sa new normal? Maaari itong gawin online via irehistro.comelec.gov.ph. Sagutin ang registration form at siguraduhing tama ang impormasyon na inyong ilalagay. Hanapin ang inyong Comelec office at mag-set ng appointment. Huwag kalimutang i-print ang inyong form. Maaaring magparehistro hanggang September 30, 2021. Magtungo lamang sa election officer sa inyong lugar, dala ang mga sumusunod: ballpen, face mask, face shield, registration o application form, photocopy ng isang valid ID. Pumila, i-check ang inyong temperature at mag-log in sa form for contact tracing. Isumite ang inyong application form sa election officer at magpakuha ng biometrics. Hintayin ang acknowledgement stub na ibibigay ng election officer. Para sa iba pang impormasyon, maaaring sumangguni sa Comelec
o kaya'y bumisita sa kanilang official website, comelec.gov.ph. Isulong ang inyong karapatan sa pagboto sa darating na halalan. Magparehistro na! Bumoto ng tama! Buhay mo ay nakataya! Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumabye, hindi lugod mo, kareng kalupa mo kumabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot kita tabo. Hey, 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 lugod mo, hindi. Lugod mo, kareng kalupa mo kumabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot kita tabo. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Narito na ang mga malaking balitang Central Zone ngayong araw. Sinovac, mababa ang acceptance rate sa bayan ng Guagua. Pagdalaw ng PNP sa mga community pantry, hindi raw ipinag-utos ni DILG Secretary Anyo. Barangay official sa Arayat arestado dahil sa pagsasabong. At prostitution survivors, nagtayo ng community pantry sa Bulacan.
Pabenghi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nagugula at tinutukang balita ng CLTV News. Duda raw ang ilang mga residente sa bayan ng Guagua, Pampanga sa Chinese-made vaccine ng Sinovac na CoronaVac. Ang bakunang ipinamamahagi sa mga kabilang sa A3 priority list o yung mga adult-controlled comorbidities. Dahil dito, naging mababa ang acceptance rate sa bakuna sa unang linggo ng kanilang vaccine rollout. Yan ang tinutukan ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Hamon sa lokal na pamahalaan ng Guagua, Pampanga ang pataasin ang acceptance rating ng bakunang Sinovac sa kanilang mga kabalen. Ito ang pagbubunyag ni Municipal Administrator Jun Panganiban sa ikalawang araw ng rollout ng bakuna para sa mga pasok sa A3 priority list o yung adult with controlled comorbidity eligible group. Sa kasalukuyan, sa pangalawang araw, nasa 122 pa lang kami ang nababaksin. Sa madalit salita, medyo maliit ang turnout. Kung tutuusin ay hatid sundo na umano ang mga ito, ngunit sadyang ang ilan ay biglang umaayaw kapag nalaman na Sinovac na ang bakuna. Ayon kay Dr. Alfredo Jones III, ang Rural Health Physician ng Guagua, limitado lamang sa mga pasyenteng tumaas ang blood pressure makaraang mabakunahan ng Sinovac. Puna ng doktor, talagang mababa ang kamalayan ng bakuna ng iilan. As of now, wala naman po, sir. Actually, na-screen naman natin ng maayos, nababantayan naman po. If may problem naman, may abang naman tayong ambulansya. Marami kasing na-enlist, problem is marami din nagbaback out. Sa formation ng vaccination center ng Guagua, kapuna-puna ang mabagal na turnaround time ng mga sumasalang sa bakuna. Ang ilan sa screening pa lang, dulot ng nerbiyos, ang kanilang blood pressure, tumataas na. Kem BP, 160 over 100. Pagpipainuman na akong panulo, papag-relax na ako. Habang ang ilan sa mga sumalang na sa bakuna, kahit na may sadya na umano itong karamdaman, lalong tumaas ang kanilang kumpiyansa na malampasan ang COVID-19. Medyo gumanga lang pakiramdam. Saka may panlaban na sa SARS. SARS-CoV. COVID-19 po. Opo. 400 doses na Sinovac vaccine ang inilaan ng provincial government sa Guagua, Pampanga. Ayon sa Vice Chair ng Committee for Health ng Sangguniang Panlalawigan na si Board Member Tonton Torres, inaasahan na nila ang mababang acceptance rate dahil ito pa lamang ang unang linggo ng pag-roll out ng vaccination program ng probinsya sa naturang bayan. Yung ating pong target na bilang ng mababakunahan ay mababa, no po, as expected, dahil ito po ang una natin pag-roll out dito sa bayan natin, no. But sana po pagtulong-tulungan natin na encourage lahat po ng ating mga kababayan dito na magpabakuna, no. Makikita po natin sa dami po na natin na bakunahan ngayon, wala naman pong nagkaroon ng adverse effect, no. Sinabi ni Torres na umaakto ang provincial government sa laki ng bakuna na nakukuhang alokasyon mula sa national government at inaasahan pa lamang umano ang bulto ng rollout ng probinsya sa darating na buwan ng Hulyo. Paulo G. Santos, CLTV News. Wala raw inuutos si DILG Secretary Eduardo Anyo na bisitahin ng mga pulis ang iba't ibang community pantries sa bansa. Umalma naman ang ilan sa ating mga kababayan sa di umano'y ginagawang red tagging ng ilan laban sa mga organizers ng adhikain ito. Hindi raw ipinag-utos ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang pagbisita ng mga alagad ng batas sa mga community pantry na nagbukas sa iba't ibang dako ng bansa. Ito ang nilinaw ng kalihim sa kanyang pahayag matapos ilang insidente ng di umano'y profiling sa mga organizers ng community pantry sa Metro Manila ang isinagawa ng mga pulis na nag-viral sa social media. Makikita sa naturang Facebook post ang isang form na pinasasagutan umano ng kapulisan sa mga nagpasimula ng pagtulong sa mga nangangailangan. Kabilang sa mga hinihing information ay ang pangalan, edad, tirahan at maging ang Facebook account name.
Ayon kay Anyo, ang pagtatayo ng community pantry ay bahagi na raw ng bayanihan culture ng mga Pilipino at hanggat wala itong halong politika ay marapat lamang na suportahan. Dahil daw voluntaryo, hindi rin daw dapat pigilan ng mga kapulisan ang pagsasagawa ng mga ganitong mabuting aktibidad, liban na lamang kung mayroon ng nalalabag na mga ordinansa, lalo na yung mga nakapatungkol sa COVID-19 prevention gaya ng social distancing protocols. Maaari lamang daw magtungo ang mga pulis sa community pantries kung mayroong nangyayaring paglabag sa batas, reklamo buhat sa komunidad at kung hinihingi ng mga organizers ang kanilang tulong. Pagdating naman sa pagkuha ng barangay permit, dapat umanong makipag-ugnayan ng mga organizers sa kanilang barangay government kung ito nga ba ay kailangan pa. Samantala, binatikos naman ng maraming netizens ang di umano'y ginagawang red tagging sa mga community pantries na pakanaraw ito ng mga makakaliwang grupo. Ang Aurora Provincial Police Office naman, nag-post sa kanilang Facebook page para balaan ang mga kababayan natin na huwag umanong magpaloko sa mga nagtatayo ng community pantries dahil paraan lamang daw ito para galitin ang mga mamamayan. Tinanggal naman na ng Aurora PPO ang naturang Facebook post matapos umani ng batikos mula sa mga netizens. Justin Dizon, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, barangay official sa Arayat arestado dahil sa pagsasabo at ilang alkalde na nawagan na huwag na raw haluan ng politika ang pagtatayo ng community pantries. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Look for them. Control. Shape. And master them. Never stop challenging. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Arestado ang isang barangay official sa Arayat, Pampanga at siyang pang-individual dahil sa illegal na pagsasabong nitong April 18. Kinilala ang suspect na si Cornelio Pangilinan, 49 years old at kagawad sa barangay San Mateo sa nasabing bayan. Kabilang sa mga na-recover mula sa mga naaresto, ang 3 buhay na manok na pangsabong, 3 patay na manok ng sabong, tari at ang pusta na nagkakahalaga ng halos 4,000 piso. Batay sa pahayag ng Pampanga Provincial Police Office, lumabag din sa minimum health and safety standards ang mga naaresto, gaya na lamang ng hindi pagsusot ng face mask at face shield at hindi pagsunod sa social distancing. Babala ng PNP sa publiko sumunod sa mga itinakda ng batas at manatili na lamang sa bahay kung hindi rin lang essential activity ang pakay sa paglabas. Nanawagan si Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo na wag na raw sanang haluan pa ng politika ang umiiral na espiritu ng bayanihan sa mga community pantry na nagsulputan sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Para naman kay Bacolor Mayor Dimandato, nakakasabay naman daw ang lokal na pamahalaan sa pagbibigay ng ayuda sa mga maralita nating kababayan. Narito ang report ni Paolo G. Santos. Pribadong individual, alagad ng simbahan at ilang kabataan ang voluntaryong nagtatayo ng community pantry na umuusbong na sa iba't ibang sulok ng bansa. At sa buti ng layuning ito, ang ilang local chief executive dito sa Pampanga, hindi na nagtataka kung bakit nakakasabay ang mga taga-Pampanga. Sa perspektiba ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo, refleksyon umano ito ng malalim na paniniwala ng mga Kapampangan sa espiritual na pamumuhay. Kasi nga, that is part and parcel of being a human being. Ito nga ang hinihiling ng Panginoon eh. Kaya nga ginawa ito, dito natin makikita ang pagkakaisa na sumunod tayo sa kagustuhan Panginoon. Di ba? Sinabi ng Panginoon, nung bang ako, nagugutom, pinakain mo ako? Habang babala niya sa publiko na ito rin ay maaaring sakyan ng mga may ambisyon sa politika. Anybody, the opposition wants to come back, gustong bumalik. Same thing with the local government unit, yung mga natalo gustong bumalik. And they're trying to destroy the services that had been done. Ako, ang tinitignan ko rito, dapat balance ka. Ayon sa alkalde, hindi lamang ang krisis sa kagutuman ang problema ng tao. At dahil dito, ang silbi ng local government, hindi lamang anya sa kagutuman ang pag-akto, kundi sa iba't ibang krisis na pinagdadaanan ng tao, tulad ng medical assistance, financial sa edukasyon, at livelihood. Sa panig naman ni Bacolor Mayor Dimandato, ang layunin ng community pantry ay mabuti. Ngunit hindi umano maaring gawing itong estratehiya na akma sa lahat ng komunidad. Dadaan mo sa kalsada, bawal nga pumunta, bawal nga magkita-kita, bawal nga magtipon-tipon. Para sa akin ito, this is my personal point of view. Alam mo kasi, kahit kanya-kanyang bayan, kanya-kanyang lugar, iba-iba talaga ang kultura ng bawat munisipyo. Hindi naman pwedeng generalize ang pagsasolve ng problema ng bawat bayan. Ang sa akin, hindi pa rin pare-pareho ang strategy. Sa kultura ng pagbibigayan, may napatunayan na umano ang mga Kapampangan kahit noong pang pumutok ang Bulkang Pinatubo. Punto ng alkalde, hindi siya tutol kung may itatayong community pantry sa kanyang nasasakupan. Ngunit mas maigi sana umanong pagtuunan ng marami ay kung papaano sila makabalik sa paghahanap buhay. Well, I think depende. Depende. I will not say yes, I will not say no. Kasi naman may pagkain naman sa bahay yung tao. If you do a community pantry, pupunta yung tao dyan. Bibigyan mo siya ng pagkain, luto na. Ito hindi eh. May hanap buhay naman yung tao. At kung kailangan i-augment, augment mo na lang kung ano may tutulong mo. Paliwanag ng ilang mga nagtayo ng community pantries, ang mga ganitong inisyatiba ay refleksyon din ng kakulangan ng pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mga mamamayan. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, prostitution survivors nagtayo ng community pantry sa Bulacan. Magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Isang grupo ng mga kababaihan na survivors ng prostitusyon ang nakiisa na rin sa adhikaing makapagbigay tulong sa mga kababayan nating nagugutom ngayong panahon ng pandemya. Nagtayo ng isang community pantry ang Empowered Women Survivors Collective, isang organisasyon na may mahigit 500 miyembro sa lalawigan ng Bulacan. Makikita sa kanilang community pantry ang iba't ibang pagkain, kabilang na riyan ang ready-to-eat na mga merienda para sa mga nangangailangan. Hinihikayat din ang grupo na magdala ng eco bag o timba ang mga magtutungo sa community pantry para maiwasan na rin ang paggamit ng plastic. Para higit po tayong ma-inspire sa natatanging adhikaing ito ng mamamayan, makakasama natin ngayon sa ating programa ang mga organizers ng naturang community pantry. Walang iba kundi sina Ms. Jean Enriquez, ang Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific. At kasama rin po niya sina Ms. Miles Paredes, Presidente ng Empowered Women Survivors Collective, at si Ms. Kat Napoles, ang Treasurer naman po ng Collective. Magandang araw po sa inyo, Ms. Jean Enriquez at Ms. Miles Paredes, at syempre kasama rin po si Ms. Kat Napoles. Unang tanong po natin, kumusta po ang sitwasyon ngayon nitong community pantry? Ms. Miles? Sa ngayon po, okay naman po. Bali, nag-start po kami ng 7 o'clock. Natapos naubos yung aming yung pagkain na hinihanda namin, yung mga gulay, may mga groceries, may face mask kaming pinamigay at face shields. Hanggang alas 11 po. So, ang mga talagang kumuha ay yung mga walang-wala po, mga magbubuti. Merong mga nagtitinda ng sampagitan. Naiyak ako, sorry, kasi nararamdaman ko yung sobrang saya ko kasi so nagpapasalamat sila dahil wala nga silang nakuhang, hindi sila kasama sa nakakuha ng ayuda. Kaya laking pasalamat nila na may nakita silang gano'n na namimigay ng libre. Although ginagawa na po namin ito madalas sa mga magbubuti, nagpapakain po kami ng lugaw at mga pagkain linggo-linggo. Iba po yung naramdaman namin ngayong araw na ito dahil nakita namin kung sino talaga yung mga walang-wala. Sino talaga yung higit na nangangailangan. So, ang saya-saya po at successful po yung aming community pantry sa unang araw na aming ginagawa. Okay, Ms. Jean, paano po ba naisip na simulan ito at kasama ang collective? Maganda sigurong sabihin na hindi lang ngayong araw na to, no? Yung forma na nakikita sa litrato, nakatulad ng sinimulan sa ibang lugar, ay yung kasalukuyang forma nito. Pero noong pandemya ay may ginagawa ng ganito ang mga survivors na Empowered Women Survivors Collective at ito ay dulot ng matinding kagutuman sa komunidad. Habang sila ay may natatanggap na relief, ang kahulugan ng solidarity para sa kanila ay yung nagkakaisang damdamin, no? Pare-pareho sila ng karanasan, ng pakiramdam, ng gutom. Kung kaya alam nila na hindi lang sila ang naghihirap at kung may natatanggap man sila, ito'y iniipon nila upang hatiin sa komunidad. Kung kaya hindi lamang yung komunidad, hindi lamang sila ang nakikinabang o kumakain, kundi yung mga kasama sa komunidad. So, in short, matagal na nila itong ginagawa at umigting ito nung panahon ng pandemya. Nagluluto sila para sa mga kumukolekta ng basura at iba pang mga higit na nangangailangan sa kanilang komunidad.
At gayon din ay nagsiset up sila ng ganitong stall kahit noon pa man. Nagkaroon lang ng putol ito noong naging busy sila sa pagtatahi ng mga masks, pero yun lang yung gusto kong bigyan ng TN, na hindi lang ito ngayong umaga nagsimula. At maganda nga po yan no, na matagal na pong tumutulong itong collective, no, isang grupo ng mga survivors dito sa mga nangangailangan. At ito po ba ay ano po ba dapat yung isaalang-alang no, sa pagtatayo ng ganitong community pantry? Alam ko po tumutulong na kayo noon pa, pero itong forma nga na sinabi ni Miss Jean, no, siguro masasagot to ni Miss Kat Napoles. Ano po yung isinaalang-alang nyo bago itinayo itong community pantry? Isa na alang-alang po namin dito ay yung mga kababaihan na kailangan po ng tulong na mga nawalan ng trabaho at wala nang maipakain sa kanilang mga anak. Kaya po namin ito naisipan kasi marami po talagang nagugutom dito sa lugar namin dahil hindi po sila nakakuha ng ayuda mula sa gobyerno. Nakapag-fill up po sila ng form pero hindi po sila nakasama sa list. Kaya naisipan po namin magtayo ng community pantry para makatulong po sa mga kapwa namin dito na nagugutuman na. Dahil marami po talagang nangangailangan. Dahil hindi naman po lahat-lahat pantay-pantay dito eh. Meron pong mga mas malakas sa gobyerno na tao na nandirito. Namimili po sila ng bibigyan ng ayuda. At kung sino lang po ang malapit sa kusina, sila lang po talaga yung na papaboran. Ms. Miles, ano naman po yung masasabi ninyo sa ibang mga supporters ng gobyerno na may hidden agenda raw ang mga nagtatayo ng ganitong community pantry at paraan daw ito para siraan ang Administrasyong Duterte? Ano po ang opinion niyo ukol dito? Sa akin, no, dapat kasi parang nakikita nila kasi yung mga tao nagkakaisa. Nagkakaroon sila ng takot na baka maubusan na sila ng supporters or nagkaroon sila ng takot kasi nalalamangan sila ng mga taong bayan. Yung mga taong bayan na yung gumagawa ng paraan na dapat yung gobyerno dapat ang gumagawa. Kasi nakikita nila may nag-umpisa. Pero dati kasi gumagawa na nito yung Katwap, yung sa amin. Kahit noon pa, binabatikos kami dahil mayabang kami, nagyayabang kami dahil palagi nga kaming tumatanggap ng tulong mula sa Katwap noon. Pero ang pinapakita po namin, kasi hinahati-hati rin namin dati yung bigay ng Katwap. Sinasabi namin sa kanila na kulang yung bigay, kulang yung ayuda na nanggaling sa gobyerno. Kaya gumagawa ng paraan yung mga private sector para masuportahan yung pangangailangan ng mga pamilyang mahihirap. Kasi sa totoo lang, ang nakakaranas talaga ng kahirapan ngayon ay hindi naman yung mga nasa yung may pera, kundi kami mga kababaihan na lalo na sa grupo namin dahil mga single parent tapos yung iba wala na mga hanap buhay. So sana ang titingnan na lang nila, dapat tumulong na lang sila sa amin, hindi sila dapat mambatikos o i-red tag nila yung mga tao na gumagawa o pagbintangan na mga NPA, yung mga gumagawa ng ganitong klase ng bayanihan. Kasi hindi naman ito masama, kundi bayanihan ito ng komunidad. Hindi ko ito dapat pag-isipan na against sa gobyerno. Balikan naman po natin si Ms. Jean Enriquez. Para sa kaalaman po, Ma'am Jean, ng ating mga manonood, ano po ba ang pinagkaiba ng charity sa social solidarity o yung solidarity economy na isinusulong ng inyong grupo po, ma'am? Salamat, Nicolette. Idugtong ko na rin doon sa naunang tanong mo kung ano ang mga dapat isaalang-alang sa pagtatayo ng community pantry. Mahalaga rin para maging sustainable ito ay
may organize na mga grupo, no, para hindi madaling mapagod kung individual, kundi mayroong maraming mga kasamahan na nagpapalitan dito sa gawaing ito kasi hindi rin siya madali, no? Yung pag-iipon-ipon ng mga goods, lalo na ang solidarity economy ay may mga batayang prinsipyo na pinopromote na ito ay taliwa sa kasalukuyang sistema na meron tayo. Unang-una yung solidarity, yung pagtutulungan, yung pagkakaisa. Kaya magiging matagal ito kung organisado, kung meron itong tinutuntungan o sinasandalan na malakas na organisasyon kagaya ng Empowered Women Survivors Collective. Kasama rin dito na hindi ito tungkol sa tubo, no? Hindi ito tungkol sa pagkakamal ng tubo, kundi ito ay pamamahagi ng mga resources, equal access sa resources. Kaya tinitingnan din ito sino ang pinakadehado sa ating komunidad. Siyempre sila ang ipaprioritize. At yun namang mayroong labis, ay mahalaga na meron din silang paglalim ng appreciation ng anumang resources na yan ay nanggagaling syempre sa pinagtulungan din naman ng mga manggagawa at iba pa. Kung gayon, mahalagang na-appreciate yung sharing ng resources. So yun yung ilan sa mga prinsipyo pero dinadagdag rin namin dito yung pagiging makakalikasan. Kung kaya kasama sa mga pinopromote naming values, hanggat maaari wag gumamit ng plastic kasi pwede namang kumuha ng goods sa pagdadala ng timba o kaya ng mga eco bag na maaaring gamitin uli. Kasama na rin dyan yung pagkuha ng diretso ng mga produce doon sa ating mga magsasaka mismo at hanggat kaya sana ay organiko ang production na pinagdaanan nito mula produksyon ng pagkain, preparasyon hanggang distribusyon, mayroong prinsipyo ng pagiging malapit sa kalikasan, yung prinsipyo ng hindi ko alam kung nagiging unstable yung Zoom ko, no? Nakalagay kasi unstable. Malapit sa kalikasan, mahirap, makababae, kung sino ang pinaka-naapi sa lipunan, siya syempre ang tinitingnan, no? Na mahalaga na bigyan ng priority. At mahalaga rin yung kapantayan pagdating doon sa mga resources. Yun yung mga ilan sa mga prinsipyo ng tinatawag na solidarity economy. Okay, ilan lang po kayo no sa mga katunay na kahit anong estado sa buhay kayang mag-ambag sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ano po ba ang nais niyong sabihin naman sa iba pa nating mga kababayan gustong mag-organisa ng ganitong aktibidad, Ma'am Miles? Sa mga tao na gusto rin na gumaya sa mga ginagawa ng ibang tao na pawang gawa, kailangan mas maganda talaga kung organize yung sistema, yung katulad sa amin dahil mas nakakapagod po. Halimbawa, pag dumami na kasi yung mga nagbibigay or dumami na yung tao, kung hindi ka organize, mas mahihirapan po at hindi na ma-manage ng maayos. Hindi dapat piliin kung sino yung tutulungan. Hindi dapat hihinto dun sa isang tao lang kung sakaling merong mga tao na minsan kasi yung iba, meron kaming mga nababalitaan na lalo na pag mga survivor yung mga humihingi ng tulong ay parang pinanggidirihan nila. So, wag mamili ng tutulungan. Kasi maging kami na mga survivor, nag-iisip din kami kung paano kami tumulong sa kapwa. Nag-iisip din kami kung paano makatulong sa iba na kahit hindi survivor, basta nangangailangan ng tulong. Kayo naman po, Ms. Kat, mensahe niyo po. Para po kasi sa akin ay hindi po batayan ang estado sa buhay para magbigay ng tulong sa kapwa natin. Mahirap o mayaman, pwede po tayong makatulong sa mamaraang kaya natin.
Kagaya po namin, nakakapagbigay po kami ng tulong sa mga lubos na nangangailangan sa paraan na alam namin, kaya namin na ibigay. Kaya marami pong tao na lubos na nagpapasalamat, maliit man po yung binigay namin, mairaraos na daw po nila yung isang buong araw nilang pagkain na hindi sila gumagawa ng masama dahil meron pong nagbibigay ng tulong sa kanila. At paalala na lang po sa ating iba pang mga kababayan, Ms. Jean. Oo. Siguro mahalagang bigyan ng DN, no, na hindi ito charity kasi hindi lang tumatanggap. Kahit itong mga survivors, hindi sila tumatanggap lang, gumagawa sila ng paraan upang higit pang payamanin kung ano man yung kanilang, ano man ang na-share sa kanila. Kaya yun ang kamangha-mangha kasi sila ay survivors ng prostitution, sila ay pinagkaitan ng lipunan, niyurakan at iba pa. Pero sila ay bumangon mula sa mahabang proseso ng organizing din ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific, paghihilom at napakaraming interventions. At ngayon ay sila na rin ang kumbaga nagdadala nito sa mas maraming tao kung ano man ang maliit na serbisyo na aming naibahagi sa kanila. Maraming salamat. Tama nga po no, na pagtulong-tulong ay makakabangon din kahit ano pang problema o suliraning hinaharap. At yan po ang ating panayam kasama si Ms. Jean Enriquez, ang Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific. Kasama po si Ms. Miles Paredes, ang Presidente ng Empowered Women Survivors Collective at ang kanilang Treasurer na si Ms. Kat Napoles. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.